Hello mga boss! Welcome uli sa ating channel. Pagbabasa po ng metro ang pag-aaralan natin sa bidyong ito. Ito pong metro na pangsukat. Kahit nasa anong larangan po ang trabaho nyo, mapa-construction, gumagawa ng furniture, nasa industrial o gumagawa ng damit, kailangan po natin na matutunan ang pagsusukat gamit po ang metro. Sa totoo lang po, napakadaling gamitin ang metro. Ituturo ko po sa inyo kung paano po yung pinakamadaling paraan para makabasa po tayo ng metro. Step by step po nating pag-aaralan kung paano po magbasa ng metro. Kaya sana po panoorin nyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo. Marami po tayong matututunan sa video natin. Ang una nating tatalakayin mga boss, no? Ang metro po merong dalawang panukat. Sa taas po at saka sa baba. Ito po yan, no? Ito pong nasa taas, makakakita po kayo ng inches dito. Tapos sa feet at saka yard. Ito po yung nasa taas. Sa baba naman po, meron po tayong centimeter, meter at saka millimeter. Yung pong nasa taas, ayan po yung imperial system o yung English system. Meron po siyang yard is equal to 3 feet or 36 inches. Meron po siyang foot o 1 foot is equal to 12 inches. Yung pong 1 inch is equal to 1 over 12 foot po yan. Ayan po yung English system o yung imperial system, itong nasa taas. Yun naman pong nasa baba, metric system po yan. Yung 1 meter is equal to 100 centimeter or 1000 millimeter. Yung pong 1 centimeter is equal to 10 millimeter. At yung 1 millimeter is equal to 0.10 centimeter. Ayan po yung makikita natin sa metro, no? Yung pong English system at imperial system sa taas at saka yung metric system sa baba. Ayan po yung metro o panukat. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ang una nating pag-aaralan mga boss, no? Ito munang imperial system or English system. Ito pong nasa taas. Ayan. Dito sa inch, meron pong inch na 32 hati at saka meron pong inch na 16 na hati. Ito po yung nakikitang ito, bali 32 hati po ito na inch. Ito naman po 16 na hati. Pag-usapan po muna natin itong 16 na hati na inch. Itong 1 inch na 16 na hati, pag hinati po natin sa gitna, 1/2 po yan or 1 over 2. Ngayon ito pong 1/2, pag hinati pa po natin sa gitna, magiging 4 na parte po yan. Ito pong isang parting ito, magkakaroon po ng hati ito. Ang tawag po rito 1/4. Ito po yon, no? Yung nasa gitna po magiging 2/4 yan, o yung lowest term po niyan 1/2. Yung pong 2/4 at saka yung 1/2 parehas lang po yan, no? Lowest term lang po yung 1/2. Ito pong pangatlo 3/4 po yan. 4 over 4 naman po yung pang-apat. Kung hahatiin pa po natin, magkakaroon po ng 1/8, 2/8, 3/8, 4/8, 5/8, 6/8, 7/8, 8/8 po or 1 inch. Ito pong 2/8, 1/4 din po yan. Lowest term lang po yung 1/4, no? Ito po 4/8, 1/2 din po yan. Yung 6/8, 3/4 din po yan. At saka itong 8/8, 1 inch din po yan. Kung hahatiin pa po natin, no, yung 1/8, magkakaroon po ng line sa mga gitna. 1/16 po ito. Ito po magiging 2/16, 3/16, 4/16, 5/16, 6/16, 7/16, 8/16, 1/2 din po ang lowest term niyan. 9/16, 10/16, 11/16, 12/16, 3/4 din po ang lowest term niyan. 13/16, 14/16, 7/8 din po yung lowest term niyan. 15/16, 16/16 or 1 inch. Ito pong mga odd number, hindi na po ni lowest term yung mga yan, no? Nag-lowest term lang po tayo dito sa mga even number, no? Kaya ang basa po
ito pong 1/8, 1/4, 3/8, 1/2, 5/8, 3/4, 7/8 at saka 1 inch. Ayan po yung babasahin natin, hindi po itong mga hindi ni lowest term. Kaya ang basa po niyan, ito po siya. Ito yung basa mga boss, no? Yung una 1/16, yung pangalawa 1/8, yung pangatlo 3/16, yung pang-apat 1/4, yung pang-lima 5/16, yung pang-anim 3/8, yung pang-pito 7/16, yung pang-walo 1/2, yung pang-siyam 9/16, yung pang-sampo 5/8, yung pang-11 11/16, yung pang-12 3/4, yung pang-13 13/16, yung pang-14 7/8, yung pang-15 15/16 at saka yung pang-16 1 inch. Ito po yung basa niyan. Although pinakita ko po sa inyo kung paano po nakuha itong mga 1/16, 3/16, 5/16, 7/16 hanggang dito sa 15/16. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ngayon, subukan po nating magsukat. Gamit po yung inch na 16 na hati. Dito po lumalabas, no? Lampas po siya ng 10 inches. Tapos, nandun po siya dun sa pang-13 hati, 13/16. Ito pong sukat nito 10 and 13/16 inches. Ayun po, no? Sakto po siya doon sa 13 na maliit na guhit. 10 and 13/16 inches. Ayan po yung sukat ng libro. Ayan po. Ganyan po gamitin yung inch na 16 na hati. Napakadali po, no? Punta po tayo sa susunod na susukatan po natin itong haba naman ng bakal. Ayan po yung bakal na susukatan natin ng haba. Titingnan po natin kung ilang inches po siya, no? Ang panukat po natin, ito pong nasa taas. Ayan po, lampas na po siya ng 3 feet. Ayan, 42. Tapos 43, 44 inches. Ayun po, yung pong taas ang gagamitin natin, yung pong inches. Ito. 44 inches plus 3/8. Ayun po, no? 6 na maliliit, kaya lang ilo-lowest term pa po natin yon, no? 44 inch, kaya lang meron po siyang 6 na maliliit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ayun, no? Ilo-lowest term po natin yung 6/16. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito po, no? 6/16. Ang lowest term po ng 6/16 is 3/8. Isa pa palang dapat nating tandaan mga boss, no? Kung titingnan natin sa plano, no? Yung apostrophe na yon, yung may guhit sa taas, feet po yon, no? Yung may dalawang guhit na yon, yung quotation mark, inches po yon. Kaya 7 feet 10 inches. Ito po yon, no? 3 feet 11 inches. Ito naman po 8 feet by 4 feet. Ayan po, no? Ito naman po 11 and 1/4 inches. Ayan. So pag may dalawang guhit na ganon, quotation mark, inches po, no? Yung symbol na 'yon, no? Ito po 1 and 1/2 inch. Ito po 'yon, no? Kaya wag po nating kakalimutan, no, na yung isang yung apostrophe na 'yon, feet po 'yon, no? At saka yung dalawang guhit na 'yon, inches po 'yon o yung quotation mark, no? Okay, punta po tayo sa susunod naman dito na sa inch na 32 ang hati mga boss, no? Same procedure lang po, no? Yung 16 na hati, lalagyan po ng line sa gitna, no? Magiging 32 po 'yon, no? Yung una 1/32, yung susunod po 2/32 or 1/16 yung
lowest term niya. Yung pangatlo, 3/32. And then yung pang-apat, 4/32. Yung lowest term niya, 1/8, no? Hanggang dun sa dulo mga boss, ganun lang. Hanggang abot siya dito sa 32/32 or 1 inch. Ayun lang po, no? Kahit paano, pinasadahan po natin itong merong 32 hati na inch. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Etong susunod na topic natin mga boss, no? Mas madali po ito. Ito po yung metric system. Yung pong nakikita nating number na mga block na yan, ito po yung centimeter. At 10 centimeter, 20 centimeter. Every centimeter po, meron po siyang 10 millimeter. Nahahati po siya sa 10. Meron pong 10 milimetro bawat isang sentimetro, no? 50 centimeter, 60 centimeter, 70 centimeter, 80 centimeter, or 800 millimeter po yan, 90 centimeter or 900 millimeter, 100 centimeter or 1000 millimeter or 1 meter. Ayan po, no? Ayan po yung susunod na pag-uusapan natin. Mas madali po ito kasi dito sa atin, ang madalas po natin gamitin ay yung metric system. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ito yung metric system mga boss, no? Yung nasa taas English system, yung nasa baba metric system. Every 1 centimeter, 10 millimeter po ito yung mga yan, no? Yung kalahating sentimetro, 5 millimetro po yun, no? 5 millimetro po yun, no? Ayan po yung millimetro. Yung metric system natin, 1 meter, 100 centimeter or 1000 millimeter po, no? Yung 1 centimeter, 10 millimeter po yan, no? Tapos yung 1 millimeter is equal to 0.10 centimeter. Ayan po yung metric system natin. Napakadali po, no? Okay, punta po tayo sa pagsusukat. Dito po sa pagsusukat, gamit ang metric system, kung susukatan po natin itong latang ito, lumalabas po 10 cm, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16 at saka 6 na guhit. 16.6 cm po ang haba ng lata, no? Ayun. Or 166 mm or 0.166 meter. Ayan po, no? 16 na sentimetro, tapos meron pa pong lampas na 6 mm, no? Kaya 16.6 cm or 166 mm or 0.166 meter. Okay, ayun lang po, no? Kung nagustuhan nyo yung video natin, sana po pakipindot lang yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.